Hello guys, welcome back again sa aming channel at may pupuntahan kami. Okay, foods. Pero bago ang lahat, gigisingin muna natin ang aking pinakamamahal. So guys, tignan nyo ang aming anak. Natutulog din. Kita nyo? Our baby. Okay. So guys, balik ako mamaya. Gigisingin ko muna sila. Close muna tayo ng tindahan kasi hindi na natin siya makasikaso. Baka ganito tayo guys. Gigisingin ko ulit siya mamaya. So hindi pa siya na So guys, balikan natin yung iddo ko. Ay, mahal. Mahal. Punta na. Nagising na siya guys. Ay, sorry. Oh, mahal. Psst. Hello mga kamarites. Guys, incoming jay. Na? Incoming guys, Maggie Foods. With my doggy, with our doggy. Pasok muna kami dito bago kami makapunta sa may lanitan. At ayan na ho, malapit na ang lanitan. Ay, thank you Lord. Birthday girl. Apo. Ada tadi. Princess Dangdang. Nagkak ah. Ah. Oh, nagtaklay. Alak dati bagi kon? Ay, mula na? Ah. Oh, dati giant nga saba guys. Oh guys, inkampay agad to gayam. Kung namin mo nakaluto na. Ay, inkampay kayo. Kurang na ready. Ay. Sakto guys. Ano na tayo guys? Nagdagkan nagkaysa ni Bisa pa. to cookie Kuna ano ta kita. Iya kamu sudah kalau. apa nama tadi kak nada nama nada wasabi di parang bil edit kasi nga dito take it halik mo kaya
What I doing? Kadakay mo ngayon. Nagdirektil ka sa... Ano yung kwada ka, DJ kwada? Unsa? Malpas. Barang last na kami. Tata ko naman yung manong do. Apa yung atubay dalam da? Hindi yan? Kunan anti-grease ko mabayag da pa. Sagbay da nga tumayag. Awan, dahil ito pagkanan mo yan. Tuwalang ka nung. Kailangan tubigat kita duma. So, ayun guys. Tapos na yung ano, karne. Yung octopus naman. Ay, octopus. Ay, shit. Supay mo na ipagkita. Na. Ay, wait lang. Igas. Kidlo-kidlo na kung ano gatas mo, di ba touch na. Natin yung Pang presente lang di dyan. ikastak-kastak amin, no? Wait. Ninigang ganigan. Pang presente lang. Sige, no? Naman, iwa-iwa pa yato dito. Ni MM. Last lang atin dito. May tatas dito? No, maiwat din ano. Mandinsang. May petabis ko na naluto ka no? Haan, mandi. Guys, maghihiwa na kami ng karne. Babatit na? Napudot. Listen guys, oh, this is my favorite pose. Favorite. Nenong? This is my favorite. Kainin natin guys, oh. Ano na? Unang siya. Ano, Jack? Punong. Ay. Wala na may ito. Nagkaroon ng bisang surprise. So yun guys, magmerienda muna tayo. Merienda. Birthday girl. Yung ginam. Nagpagapo pa yun ni Mahal. Nagsangit manan. Ang ka-slime nan. So yun guys. Galing na. Galing ko mayabit. Isa na yun. Kung saan ka sumulagin. Yan na, kain mo na. Dapat intermission number Tinga tayo. Tinga. Ito yun.
Ang saya-saya. Kasana aja. So guys, pauwi na kami. Tapos na ang kasiyahan ng birthday. Salamat, nabusog kami. Hold. So, salamat sa panonood guys. Maraming salamat. Bye-bye.